Hi guys! Ngayon po ay yung araw na pinakahihintay namin para sa aming mukbang bukas. Magluluto na po tayo ngayon ng ating pinatuyong laing o dahon ng gabi para sa ating iluluto para sa mukbang namin bukas. Hindi ko alam guys kung makakapag-video ako doon kasi syempre nakakahiya. Nahihiya pa tayo sa ating mga kamamshis. Kaya, yan. Magluto po muna tayo ng laing. Ito po yung ating mga ingredients guys. Ito na po ang ating ingredients. Luya, bawang, sibuyas, alamang, dilis, 2 balot, at saka ito, yung pangalawang gata. Ito yung ating laing. At ito naman yung kakang gata. Yan, kawali natin guys. Pagsama-samahin natin yan dyan lahat. Sa kawali ito. Lagay lang natin yan lahat dyan. Pagsama-samahin natin. Pakuluan natin sila ng sama-sama. Giyelo yung ating alamang. Ilagay ko kasi sa freezer. Lalo na ito guys, oh, nagiyelo. Hirap. Ayan na guys. Napagsama-sama na natin yung mga natin, sahog, sangkap. Ayan na. Ang lahok natin ay dilis lamang. Kukuluan natin siya yung pangalawang gata. Huli na natin nilalagay yung kakang gata guys. Kulan lang muna natin siya. Inagay ko na rin yung sili para may na siya. May kagat ng anghang. Ayan o, bawang, sibuyas, luya lang yan guys. Saka yung pangalawang gata. Haluin lang natin siya ng haluin. Para hindi magkorta o magbuo-buo yung gata natin. Bawal kasi ang baboy ngayon guys. Kaya hindi baboy yung sahog natin. Tinapa sana kaso ayaw naman nung isa nating kasama na tinapa ang sahog. So ganyan na. Napagkasunduan, dilis na lang. Dilis at saka alamang. Ayan guys, ganyan lang yan. Hanggang sa kumulo. Haluin na natin ng haluin. Kasi pag nilagay na natin yung gabi, hindi na pwedeng haluin. Bawal na haluin guys kasi baka kumati. Alam nyo na, baka kumati yung ating gabi. Hindi makain, sayang lang.
Yan guys. Hintayin na lang po natin siyang kumulo. Akala nyo guys, madami yung tubig natin. Tubig. Pangalawang gata. Kaunti lang po yan guys. Sisip-sipin niya ng ating gabi. Yan. Ito yung ating kakang gata. Nagyayelo na. Binili ko kanina kasi ayan. Pinagata ko na. Pinapiga ko pala. Nagyayelo, nilagay ko sa freezer. Ito naman yung ating laing. Malapit nang kumulo guys. Pag kulong-kulo na siya, lalagay na natin yung gabi. At pag nailagay na natin yung gabi, bawal nang haluin. Kasi kakati. Pasensya na guys sa mga tiktilaok ng manok. Marami na sa kapitbahay yan guys. Sa labas. Mga pangsabong na manok. Sa gilid ng bahay nila. Kaya ang ingay. Yun na yung sound system ko guys. Manok. Yan. Malapit nang kumulo guys. After 30 minutes na paghalo-halo. Para hindi magkorta yung ating gata. Kailangang haluin. Haluin ang haluin. Kumukulo na siya guys. Kita nyo ba guys? Yan, kumukulo na. Lagay na natin yung laing gabi natin. Tapos bawal na haluin. Ayan, lagay na natin siya guys. Uy, excuse me. Ayan. Puro dahon lang yan guys. Hindi ko sinama yung tangkay. Kasi yun yung mas nakakapagpakati guys yung tangkay. Yes, natin. Hindi na natin siya haluin guys. Ganyan na lang siya. Baka kumati.
Low heat lang po yan guys. Mahinang apoy lang. Ay matagal po magluto niyan eh. Kasi kailangan tiyagaan talaga. Sinabot mo nga yung daspan. Ano ko to? Akan, tapat mo dito sa ano. Yun yung himulmul guys ng ano. Gabi. Oops. Bababa din yan guys. Guys, pwede na nating haluin. Nalagay ko na yung kakanggata. After 1 hour. Ayan na siya. Malapit na natin siyang ano, hanguin. Tikman natin guys. Sarap. Tama lang yung anghang niya guys. Tsaka yung alat na. Saktong-sakto lang. Masarap guys. So yung nasa ilalim. Yung natututong-tutong na yun, yun masarap. Sakto yung anghang niya guys. Sarap. Patayin na natin guys. Luto na guys. Ayan na ang ating finished product na laing. Para sa ating mukbang bukas. Ayan. Luto na siya guys. Sarap. Guys, luto na yung ating laing. Ito na yung ating finished product. Ayan. Sana magustuhan ng mga mamshis bukas. Hindi ko masyadong inalatan kasi hindi ko naman alam kung ano yung timpla nila. Kung maalat ba o ano. Sakto lang. Pero para sa akin, sakto lang siya. Yan guys. Salamat po sa panonood. At please like and subscribe to our channel, Torres Family TV po. Medyo nangangapa pa rin po talaga ako sa pagbablog. Ano po. Sige po. See you guys next time sa ating cooking vlog char.
Cooking vlog char guys. Sige guys, bye-bye. See you on our next vlog. Please like and subscribe to our channel. Paulit-ulit. Bye.